Hello, maayong hapon kaninyong mga iring-banbangan no? Magkita ni karugatan sa mga amiga magsuloy-suloy wadas-wadas ni mga iring-banbangan. Let's check it out. Let's go now. So nanako diri dapit mga iring-banbanon no. So I'm still walking. Ako lang nag-exercise ang akong kalaay. So it's 2 months no since that we were closing and lockdown. So ako lang yung lingaw akong kagalingon para dito ma-board. It's really boredom. So let's go walking. Still walking, keep walking. Kung buang kayo kahit og jacket ka pati initang sa na niya ma. Prop na ito. Summer na siya, prop. Kasi pag summer nga long sleeve Long pero tinginita. Init ka Iba ayo. yun. Pang Prop pa na siya. So, kay fashion and collection. Collection. Kuya, ang sa'yo, kasulti mo sa jacket, ma? Makuyapan ko. Lagi kayo maghuhubo, maglakaw, kay Tenny na kayo. May mga lingaw in town yung ako mga amega. Iring-banbano na nasikuan, nag-live na si Irumbuan, no? Nagbalik na sa pasyon siya. Model nito sa eksena sa balik niya. Pag wayway naman. Yes, this is the one. This is 199. Mga iring-banbano ng mga ninja na nakami. Oo na. Masay lami anak hinday. Sabi siya dahil. Sama sa Para sa iring banban. banbano. Yeah. Tilapia. Naungkoy. Uy. Mga iring-banbanon dagko kay kuan, dagko kay ilang lobster. Ilang lobster, oh. Oh my God.
nga Chinese food. Magudahan pa rin kay City. Oo. So nagbayad na ni Nagbayad na kaya? Yes. Kaya nga kayo, daga na kayo siya. Sa Kalibo. No, we're going home na mga iring banbanon, no? I'm so happy nga na ako sa Chinese kuan stores. Reminiscing ko an Macau din. Yeah, koy sai. Thank you. Mga Iring Banbanon, thank you for your watching my YouTube channel, Iring Banbanon, no? So, let's share, comment, and just click. If you don't like, just like my YouTube channel. No? See you for my next video. Bye and take care. God bless everyone.